sige, shout out naman kayo dyan. Shoutout sa SM Manila. Shoutout kay Sir. Yan may mga barkada ko yan. Sir Sharky. Oh, thank you. Tropa namin yan, tropa. Ako sir, nakasubscribe siya sir eh. Tama. Sir Sharky. Huwag ka ganun. Sa akin, sir, meron daily trending. Oh, ayos. Oh, shout out kay... Daily trending page. I-ano mo ako, subscribe mo ako para at least. Mag-comment ka doon. Ito sir, guinea pig. Ay, Ayan, pinapractice nila yung aking pakita. Yan. Napagan. na kami. Yan, di ba? Mas mabigat to. Anong may advice mo sa akin sa tulad ko may edad na tayo eh. Pag ano sir, pag sa sport, enjoy lang always. Ayan, enjoy Kahit lang. anong mangyari, always enjoy. Happy lang. Thank you. A few moments later. Welcome to the Philippines. Kamusta sa magulang ko? Okay. Kamusta kayo na Pilipinas? Okay lang ako. Kamusta ka makakausap daw dyan? Oh, yung mga kakosa. Oh. Ayos lang kami dito sa Canada. Yung mga dating nakulong. Ito, binubuking mo naman siya. Huwag ka magtago, pakita ka. Charot lang yan, charot. Ayan. Sir, salamat sir. Salamat. Thank you sa lahat. Amin na lang to. Salamat din sa advice. Bigay ni sir, bigay. Bigay ko niya pag nanalo ako nanalo. Oh, masarap pamalo ka. Sir, good luck kay sir, good luck. Thank you. Salamat. Good luck para sa champion. Para sa champion na daw si sir. Okay. So, Grand finalist daw, sabi. okay. So, bye-bye. See ya. Okay. Ayan. Dito ako nagpap... change ang grip. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Susubukan naman natin ngayon. Medyo magaan-gaan eh. Oh. Oh. Okay. Ito na naman. Yung isa. Ayan. Ito naman to. Nice.